Arestado ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation sa Zone 3, Barangay San Juan, Baaw, Camarines Sur, alas 2:15 ng hapon nitong Sabado. Kinilala ang suspect na si alias Edward, 35 anyos at residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Liza Jane Alteza, tagapagsalita ng Camarines Sur Police Provincial Office, nakuha ng operatiba sa posisyon ng suspect ang isang pink na panyo kung saan nakasilid ang 10,000 pesos na buy-bust money, isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na nakatago sa kaliwang bulsa ng short ng suspect, isang pulang paper bag na may laman na 4 na heat-sealed plastic sachets, dalawang knot-tied transparent plastic bag na naglalaman ng hinihinalang shabu na may bigat na higit kumulang 405 grams na nagkakalaga ng 2,754,000 pesos. Nakita nila ang mga plastic sachet at nakabugkos na plastic na naglalaman ng pinaghihinalaang illegal na drogang shabu. Ang kabuuang na kumpiskang illegal na droga po ay may estimated na timbang na 405 grams at may estimated na halaga naman po itong 2,754,000 pesos. Ang suspect po ay isang high-value individual at ito po ay subject ng high-impact operation. Naging matagumpay ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Camarines Sur Provincial Police Office, Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office Bicol, Regional Police Drug Enforcement Unit Bicol, Baaw Municipal Police Station, Nabua Municipal Police Station at Philippine Intelligence Unit. Kung hindi ito na sawata ng ating kung hindi na nadakip itong ating suspetsado ay maaaring naibenta itong illegal na droga sa ating mga kababayan at maaaring naging posito para maapektuhan ang kanilang mga pangkalusugan at ang seguridad din po ng ating pamayanan. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Baaw MPS ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.